what's up guys? Welcome sa aking vlog. So sound check tayo ng Dominar 400cc. So ito yung ating bagong Dominar 400cc ka, our first big bike. Sound check tayo guys. Ito naman guys, is 4-cylinder fish rock. Nakapangis natin guys. Bali di natin siya gagalawin, ano lang tayo, yung tipong yan lang, normal pipe. Hindi tayo mag-open stroke or anything. Hindi natin papalitan yan. Nakita nyo naman, napakabangis guys. Mga gustong magkaroon ng first big bike, pwede na to. Yung mga baguhan na kagaya ko. Napaka ano guys, this is a first legal express na Dominar 400cc. Ito guys yung auto, yung gear, kung magpapalit kayo, gear 1, gear 2, dyan makikita. Kilometers 98 pa lang. So bago pa lang, dito pa lang natin dahil wala pa tayong lakay. Pero sa susunod guys, update ko kayo. Guys, so for more video, please like and subscribe.